araw mga kamams at mga kapaps. Ngayon ay magluluto tayo ng Bistek Tagalog. Para sa mga sangkap ng ating lulutuin, meron tayong 4 na pork chop, 5 kutsarang toyo, 3 pirasong kalamansi, kalahating kutsarang pinong paminta, 3 pirasong dinikdik na bawang, 4 na maliliit na pulang sibuyas, 1 kalahating tasang pinakuluan na baboy. Dito ako ay gumamit ng Knorr pork cubes, kalahating kutsaritang puting asukal, at 3 hanggang 5 kutsarang mantika. Para naman sa paraan ng pagluluto ng ating Bistek Tagalog, ilagay ang ating kalamansi na piniga, isunod ang toyo, pati na rin ang durog o pinong paminta. Haluin natin ito sa karne ng baboy. Kapag ito'y nahalo na ng maayos, pwede na natin siyang iset aside at i-marinate sa loob ng 1 oras. Ngayon naman ay papainitan na natin ang ating kawali. Kapag ito'y mainit na, ilalagay na natin ang ating mantika. Isunod natin ang ating sibuyas kapag ang mantika ay mainit na. Hahanguin natin ang ating sibuyas kapag ang ring nito ay naghiwa-hiwalay na o kapag ito ay nangamoy na. I-set aside muna natin siya para mamaya. Ngayon naman, gamit ang natirang mantika, ipiprito naman natin ang ating pork chop. Sa pagprito ng pork chop, ito ay parang sinangkot siya lamang. Hanguin na natin ang pork chop at iset aside. Gamit pa rin ang natirang mantika o kung ito ay kulang na, pwedeng dagdagan. Igigisa naman natin ngayon ang bawang. Pagkagisa sa ating bawang, isusunod na nating ilagay ang pinagmarinatan ng ating baboy. Isusunod na rin natin ang ating sinangkutsyang baboy o pork chop. Isusunod na rin natin dito yung pork broth or yung sabaw ng baboy. Ilagay na rin natin ang asukal. Pakuluin natin siya sa loob ng 20 minuto o 30 minuto para ito ay lumambot. Kapag ito ay malambot na, pwede na nating ilagay ang ating ginisang sibuyas. Pakuluan muli ito sa loob ng 3 hanggang 5 minuto. Ayan, ready na ang ating Bistek Tagalog. Kumusta ang luto ko, mahal ko? Sobrang sarap. Paanong sarap? Gusto na ngayon kain ko eh. Talaga? Sarap to pag may coke eh. Kaso hindi kami nakabili ng coke. Price mo yan dahil naglaba ka. Kaya, Yun na nga ang ating Bistek Tagalog at nagustuhan at pasado naman kay Misis. So sa susunod, nag-request siya. Gusto niya raw ng ginataang isda. Tingnan natin kung kaya nating mag-ginataang isda. So aside from singing
event coordination. I'm also a teacher, no? And vlogger, no? Ngayon naman, chef or cook na, no? Subukan natin. Tingnan natin kung saan patungo itong ating career na to. Sa susunod ulit, mga kamams, mga kapaps.